Praise God. Dalayo ng Diyos sa itong kinabuhi, mga igsoon. But before tamo padayon sa mga pag-awit, pwede na natin iisa itong mga kamot. Atong ipagpakina sa taas, mga igsoon. Dili na itong magpilihan ang Ginoo, mga cute kayo balakpak. Okay? Atong hatag, atong best na mga pagpalakpak. Pwede ka na. Atong best na paglukso, pag-best na mga awit, mga igsoon, para sa itong buhay Diyos. Ika na imong giawitan, mga igsoon. Hari, sa tanang hari. Amen? King of Kings and Lord of Lords na. So let's give Him the best praises na pwede na ito mahimo. Okay? Sa atong pag-aawitan na igsoon at ang buhay ng Diyos sa naguluhag, dayon ka.
Kanimo ang mga tanan mo awit na mga gibuhat na mga ilongga. Para kanimo ang tanang mga pagsimba. Para kanimo ang tanang pagtumpong ng Diyos. Ang katawag. Ang magiging ang paghahan.